See ya. Ayaw kinukumapan ka mapudol! Pudol ka! Misay nga busag. Di ko ang kuwan. Ano, daradalagan? Sigat daradalagan? Oo, sa ikong ko. Kalimutan ko ito. Dito. May birthday na bukas. Hoy! Oo, tulong ka rin ninong. Report? Yaya! Ya! Yaya! Yandre! Ano? Ay, sabog-sabog! Ito na. Wala ka? Ito na Lolo Junior. Oo. Hoy, ay pakwal ha! Maganda. Magadiri na hinginano nga rin. Andre Pupot. Andre Putpot. Dinanginano. Ay, sabog ka! Bata ko na sukat ko! Adi. Ano ba yan? May bukas ka mo? Ay do. Waray-waray? Hmm. Pero sa kasako? Ah, usa ka sako? Oo. 2.7. Siramat sa ako. Iba na yan at kuwan. Iba na yan at waray-waray kuwan. Amo tayo.
Ah, Dahil na inira. Agad ko dito. Magtako. yeah. 3. Ade. Hoy, may viewers. Ayan. Hello. Sino ba yung nandyan? Ayan. Sino yung nandyan? Ano ba yun nandyan? Mag-comment naman kayo. Sino yung nakatambay? Ayan. May nakatambay sa atin. Sino kaya? Sino kaya yan? Ayan. May harang. Ay. Ano pala? Naghaharang pala siya. Iba na pala ngayon pag ano. Iba na pala yan na pag ano. Iba na pala pag nag-live ano. Pag nag-set pala ng ano, ano pa lang tagpahiga. Hindi na tulad dati. Ay nako, ang dami na nabago. Dami na pala nabago sa ano sa YT talaga. So ngayon lang ako ngayon lang ako nag-live ulit. Ngayon lang tayo nakapag-live. Update tayo. Baka maano na tayo makick out. Baka makick out tayo ni Lolo Whitey. Ay, wala akong update. Usap. Mausa. Pausa. Wala pa magpupuan. Kasi ito lang. Ano yun? YouTube kasi yun. Pwede. Serato? 7. Gusto nga kumaiti. 527 plus 70 plus 170.
840. Tungaman na. Usa? Usa, oo. Usa ka sa ako. Dire ka dan ko ang ba? Auto nga. Tungaman di ba? Ato, si. Sige to na kaya maging sakon pakon. Kakash. Hindi ka na lalawat kaya pa. Oo, kay may balance sayang, di ba? Paliyak niya magpadaraya. Gcash na lang. Gcash na lang. Sila may Gcash mo niya. Babayad mo dito niya. Bayad lang. Puro Gcash. Ako na lang kay yung mga Gcash ano. May bayad nga to. Gcash. Mas madali. Mas madali. Di lang may scam. Ikaw na lang. Oh, yan ay mamaiti! Ay, may tinga niya. Kaya ka nakagawa, so natapid ko. Ha? Ang iyong maite! Hello! Ba't di ko makita? Asan ba? Ayan. Susan. Ano ba yan? Ano? Tagalog? Susana! Like, Susana single mother. Uy, sino yan? Susana single mother. Ako sa rin ako po kasi sa TV. Naka-live ako sa YouTube. Oh. Naka-YouTube ako live. Padala sila. Ay, dapat. Awan mo. Bulsa. Begin live ko kay baga bayan kita ma-kick out ni Lolo Whitey. Matagal na tayong walang update. Baka tayo Awan siya ito. Baka tayo ay i-kick out na. Ha? Sa kabulan. Maihan na di ko na tubulan. Pera na gud ako haros tuig. Ay, pera na di rin na kito active. Mga pera na ka years. 3 years na nga na da. Yay. Oh, nag-laki to nagkukuan laki to araw active nag ito danay kalamalag kadali. Diri man ito. Pero like, da. Diri bisa ka lang mag-upload. Diri man ito ma-upload sa kadhan. Kadolo next na sobra ka strike so one day, 1 week ka lang awara diri bisang ka pira ka year. Kung may ada ka dida dollar. Kung may dollar ka, dala diri ka nawawara. An ako gyud kay 80 Ay, pala. ha, Facebook star mat nawawara. Makuri dito ano kay sige na tayo kailangan kalalut at active. Kung di kaliwat maka-active tawaray. Mawawara ka algorithm. Oo, nakukuha ka. Ini diri. Ada lagi hap. Mura ka makakuha ng subscriber. Makuri nga nila. Ay, wait. Hello, Ma'am Susana. Ay, wait lang. Ang aking isang phone nandun sa... Ma'am Susana, like. Ayan, thank you, Ma'am Susana. Single mother. Taga saan po si Ma'am? Wait lang, andun yung isa kong phone. Mana luwi pala? Ha? Ano? Luya. Luya, sige, butang lala. Ano pa? Tapos, sinisan ko pala sa ito. Luya. 12. 5 ate, pira nga si. Kanan cheese lang. Masumbra ka? Ha? Masumbra. Ay, nagbawan. Ha?
Yes ba? Tapos magic sarap. 7 anak ay addition. Plus magic Sarap yung magic. 32. 37. Isa nga magic. Isa nga addition. 32. Oh, 37. Amala. 13. Pipira. Pipira nga di. Ay, nakadesig. Ibutang lang adi. Yan. 20. May suplikat 13. Tagin na lang adihin ko. Oh, yun. Ito rin sila sa ulit. Maganda na lang ko 3. Look yun. Tata. Sarkid. Sarkid. Kada nila layan mo daw lang. Wala na ga. Mama jig ang gihapon nito. Ito iba yung mapigkas dito. Maluluho. Maluluho in matarom. Kada na lang iyo. Pag tinala. Sa iya. Cubes usa. Pipira. 8. Sige. Pag tinalan magic ka, mapipikas kasi it sa lupon. Ay, ganitong lamay yung iman ko. Tapos sa musyo. Si Peso na bilang ito. Yun lang.
Ang labo pala. Alis si Pilda. Balik ka daw. Hen, How much is this? ano? Naoy be. Kumpanya na ta. Hen, Kira? nuebe ka na ito. Nagpira niya sili. Mhm. Siling going. Ha? Tres. Dosi. Uy, ala. Ang nangyari sa aking phone. Uy, uy, may tatlo. Thank you sa tatlo nagmamarites. Okay, uy, ano? Sino ba yung nandyan? Ayan, baka naman, ano, comment kayo para makita ko naman. Para ma-shout out ko naman. Di ko ma-open isang phone. Hirapan ako mag-open. Di ko ma-open dito aking ano, isang account. Nagsira na. Tuloy ako makapunta sa mga bahay-bahay niyo. Di ko mapuntahan si Ma'am Susana. Oh. Susana, single mother. Hindi ko siya mapuntahan kasi di ma-open ang aking isang phone. You know, di ko ma-open. Naghang. Naghang na siya, naghang. Kung nag-white na, naghang na, hindi ko na siya ma-open. Para madilim tayo. Ayan, pasensya not against the light. Kaya parang madilim siya. Hindi ko na ma-open ito. Ano ba? Nangyayari. Hala! Nangyayari. May tinong sala. Wala kay stick? Oo. Naghahang. Idulong dito nga usa-usa. Usa nga wari-wari kang dakuan.
sa baba. Ano lang? Plat. Ano to plat? Plat. Ada ito to ni oh. Daw ka, di ma-open. Ay, nasira na ang phone. Ayaw ma-open. Hindi ko tuloy, hindi ko kayo mapuntahan. Ayaw na ma-open. Hindi ko kayo mabigyan ng ano. Nabibigyan ba dito ng jacket? Nabibigyan ba ng jacket? Hindi ko pa, ayan ako. Wait lang, hindi nabibigyan. Wala. Ay, hindi pala. Ay, naku, hindi pala ako, hindi nabibigyan ng jacket. Hindi nabibigyan ng jacket, hindi ako makapag-jacket sa inyo. Ang hirap pala mag-ano dito. Ang hirap pala pag nakatayo. Ay, nakapahiga pala. Hindi ako makapagbigay ng jacket dito. Walang jacket. Busag! Cinta! Ayan, wait lang. Lah! Nasira yung aking isang cellphone. Hala, bigla na lang di gumana. Ayun, wala na, nag-blackout na. Ano nangyari sa phone ko na ito? Walang laki pala ng ano ni Susana, single mother. Laki pala ng kanyang bahay. Ang laki ng bahay ni Susana. Si Morihun. Laki ng ano, bahay niya, oh. Dito ako, my people account. My people account. Ano to? 27. Taga saan ba siya? Laki na pala ng kanyang ano. Ayan o, naka-ihaw. Ayan. Uy, ayan o, nagla-live pala. Ako naman ang ano. Nag-live pala siya kanina. Si ano.
Loading, loading. Yay! Ikot-ikot. Ang signal. Ikot-ikot.
Ito ni. Anong pag-iya? Ayun. Pansit. Kanina. Di na magpapar. Ano magkuha iyo, pira? Pagkita na mo, pansin. Ano pa kasi? Mauli na kamo? Mauli na kamo? Di pa. Di pa kasi buntay ko mali. Butangin sibuyas, butangin kamatis, kung luya, nagluluya ka mo, butangin luya. Kung nagbubutang ka mo, luya. Upat nga ba? Upat. True? Ha?
rin na siyang presyo. Adi 12. Sais. 18. Amo na ito. Kasi naman ito. Amo lang. Ay, Tapos, maripag pa ako. Sugar. pero tanan. 18. 18. 18. Tapos, sibuyas. Obra ka na. Kuhan. Ito, kopi ko lang to. Dungat nito. Balo yun eh, bugas. Amo lang ini? Ato ko. Dito. Ano pa man ini? Kuhan. Kopi lang ka. Ay. Dua. Double? Oh. Kaya na tanan. Masok na ka pa nga 2 pesos. Langka. Kanina na ito. Okay. Kapag anay, walay na dila langka. Ako bugas lang. Dua ka bukod. Duha. Okay na yung Margie. Oh. Yun na. Imo sa 2 kilo? Usa. Sala. Nahulat ka? Nahulat. Ha? Surat ko rin dito. Kaya ha, may maksan. Yeah. Yun na. Sakto na. Okay na. Kuhan. Kaya pa eh. Asukar, magbubot mo. Asukar, tulong at agwa mo po. Ups, ya. 18. Adi pala. O, 17. 22. Hala ka, anong nangyari? Nangyari na akong Zalpan. Kana, Jeez? Adi man, Jeez. Ito nag-plus. Tayo.
Makanang pera, day? Ato na rin. Kapilala niyo, ha? Dalas. 2, 4, 6, 2, 4, 6. Ay, sobrado na. Adi, day? 10. Ano yung kaptiyan ni pala? Nagagamot ang kamot. Sige. Nasasarahan. Pero yung kutsinta, day? Ano yung kwarta? Ako no. Dalas. Adi, ano yun? Dala susa? Palitan daw ako, day. Kutsinta. Makanang 20. 20. Ay, balik lang yung palit. Ay, yung balik, abonado pa nga ni. Kay Gislerang palit. Ang sokle, ang iyo. Tapos palit ako mabayin. Diri, bagula ito iyo lubi. Diri pa kuan. Kay, bag, yan na lang ito, naglalain kasi ito, di ba? Pas ito na. Pasok. Ulong. Ang bayad ko ba yung hingan? Ala, dire na papalitat niya yung kung ano yun ay. Hindi na papalitat niya yung baligya. Ano ba mo, Juan? Ano, naka-open? Ano pa? Na, aralan mo man. Oh, bumalik kang langayan, ano? Eh, kanina siya, so bumalik ka langayan. Eh, kanina kumalik ka na. Bainte. Hello. Oh, ito ni bags. Nakapulang-pulang kapag. Hain na, day. Ada na bayad, ha? Ino, imo man na pero. No? Dere pa ko. Kaya nakuha kasi nito paso, di ba? Etlo, binaano ito paso pag naglalain. Na nalain tiya basta natuo ba, no? Katuloy. Katulo sa ka, ano? Usa ka karton? Ano yun mo? Yeah. 23. Tapos, saan nga kwantos puro? Sa kabugos. Mura kayo yung dagpo? Waraya mo na ito. May dagko ito, dadagko. Medyo, may dagpo. Waray kami, kaya mo na din yan, tag-usa ka box, ano, ginaano. May dagpo hili. Para matagalan. 20, kaya nga tanan? 26. Welcome sa ito ba yun? Okay. So, mainit, mainit.
Mapara? Yan, pingko. Yun, namatso. Anong pesa yung dir na gito sa niyakan. Amot pinagkinanakat to. Yun, dir mo to. Si Pondro ang isa. Kurang box din.
padala matsik sarap. Yan na lang. Karate. Pagkara. Pagawa.